Brother Benet, tayo pagbasa ng salita ng Diyos. Isang mapagpalang umaga po sa ating lahat. Umaga. Noong nakaraang May 13, 2015, ang Kentex Manufacturing Corporation na matatagpuan sa Ugong, Valenzuela City ay nasunog. Kasama sa pagkasunog ng gusaling ito, ang 72 katao, mga lalaki at babae. Ngayon, sa isa sa kanilang investigasyon, initial investigation, napag-alaman nila na ang sunog na ito ay nagsimula dahil sa isang welder. Alam niyo po, 3 days after the incident, so that's May 16, 2015, ito pong welder na ito ay sumuko sa mga pulis at ipinahayag niya yung kanyang salaysay patungkol sa tunay na nangyari. Sa kanyang kwento, sinabi niya na ang unang spark pa lamang ng kanyang welder ay nagsimula na ng maliit na sunog dahil bumagsak ito sa lugar ng mga kemikal. Pero itong maliit na sunog na ito ay naapula ng isang babae ng pangalan ay Josie T. Siya isang secretary doon sa factory na yan. But she didn't stop the welder from doing his work. Nagpatuloy siya, tatanong na po natin kung anong nangyari. Nasunog ang buong factory, 72 people killed. Minsan pa, ito pong nangyari na ito ay patunay na ang pagsasawa ng kibo ay nakamamatay. But ironically, negligence is still being neglected by many. Totoo ang alam natin na hindi dapat nagsasawalang kibo, nagsasawalang bahala, pero marami pa rin ang nagsasawalang kibo at nagsasawalang bahala. Ang isa sa mga bagay na kamangha-mangha patungkol sa Ebanghelyo at patungkol sa pagkaunawa natin sa plano ng Diyos patungkol sa pagliligtas ay ang katotohanan na ang Ebanghelyo ay naipapangaral na sa napakaraming lugar sa buong mundo. But despite this, hindi po natin pwedeng itanggi na bagamat maraming tao nakakapakinig sa pangaral ng mabuting balita, marami pa rin pong tao ang nagsasawalang bahala patungkol sa seryosong babala ng Ebanghelyo. Neglect, mind you, brothers and sisters and friends, will not only cause physical death, but it can also cause one to die in his sins and suffer eternal punishment. Ulitin ko po yan. Ang pagsasawalang kibo, hindi lang pwedeng kuminsala ng ari-arian. Hindi lang pwedeng pumatay ng isang tao. Hindi lang pwedeng pisikal ang masaktan. Ang pagsasawalang kibo sa seryosong panawagan ng Ebanghelyo ay maaaring magdulot ng kapahamakang walang hanggan para sa kaluluwa ng isang tao. Ang pag-aaralan po nating passage ngayon is a clear reminder that though God showed His compassion, pinakita ng Diyos ang kanyang habag at nagbigay siya ng pamamaraan ng pagkaligtas ng maraming tao, some people would rather neglect it and find their own way out. Bagamat ibinigay na ng Diyos ang paraan ng pagkaligtas nila sa tiyak na kapahamakan, mas pinipili pa rin ng maraming tao na gumawa ng sariling daan palabas ng kanilang sitwasyon. Dalawang bagay po yung gusto kong pag-aralan natin mula sa passage na ito. Una, safety through sacrifice. Safety through sacrifice. Pangalawa, nakikita po natin disaster through diversion. Disaster through diversion. Tingnan po natin yung unang bagay. Safety through sacrifice. Mayroong kaligtasan sa pamamagitan ng pagsasakripisyo o paghandog. Ito pong aklat ng Jonas sa Tagalog o Jonah is a book full of irony. Pag sinabi po natin irony, ito po yung incongruity between what is expected
and what actually happens. Kung sinabi natin ironical, ito po yung meron tayong inaasahang bagay na mangyari, pero yung nangyayari ay taliwas dun sa bagay na inaasahan natin mangyari. At ang aklat ng Honas ay puno ng ganitong katotohanan. Makikita po natin yan at the very start of the book. Doon po sa verse 1, sinabi po dyan, ang salita ng Panginoon ay dumating kay Honas na anak ni Amitay na nagsasabi, bumangon ka, pumaroon ka sa Ninive, sa malaking lungsod na iyon, at sumigaw ka laban doon, sapagkat ang kanilang kasamaan ay umabot sa harapan ko. Of course, pag dumating ang salita ni Yahweh sa isang propeta, alam natin kung ano yung kanyang dapat na maging tugon. Ano yung dapat? Obedience. Submission. But this is not what actually happened. Dito po sa storya ni Jonas. Makikita po natin sa verse 3, ngunit si Jonas ay bumangon upang tumakas patungo sa Tarsis mula sa harapan ng Panginoon. Just imagine that. Ina-expect natin na ang isang propeta ng Diyos, pag natanggap niya ang salita ni Yahweh, titindig siya at may tapang siyang susunod sa pinag-uutos ni Yahweh. But here we find Jonah doing the very opposite of what is expected. If you're familiar with the maps, mapapansin niyo po that Tarshish is opposite of the direction of Nineveh. Ang Nineveh po ay nasa east of the Mediterranean. Pero ang Tarshish nasa west of the Mediterranean. So ang direksyon na tinahak ni Jonas ay hindi yung direksyon na tinuturo ni Yahweh, kundi yung kabaligtaran ng direksyon na iyon. Pero hindi lang natapos dyan yung mga irony sa buhay ni Jonas. Actually, dito sa passage na pag-aaralan natin ngayong umaga, we see another one. And that is in verse 9. Anong sabi sa verse 9? Ganyan sinabi sa kanila, ako'y isang Hebreo. Ito na yung natuklasan na nila kung sino yung dahilan ng kanilang mga pinagdaraanan na unos. At yun ay si Propeta Jonas. Nasabi sa verse 9, kaya sinabi sa kanila, ako'y isang Hebreo. Ako'y may takot sa Panginoon, sa Diyos ng langit na gumawa ng dagat at ng tuyong lupain. Siya ay may takot kay Yahweh. Pero it is very interesting to note na bagamat sinasabi at inaamin ni Jonas na siya ay may takot sa nakapangyayaring Diyos na lumikha ng buong mundo, he was running away from the call of that God. Tingnan niyo po yung verse 10. Nang magkagayoy, lubhang natakot ang mga tao. Matapos maintindihan ng mga paganong marino na hindi dapat ginawa ni Jonas yung kanyang ginawa, sila ang nakaranas ng matinding takot na si Jonas dapat yung nakakaranas. Bakit? Sapagkat kilala ni Jonas kung sino ang Diyos. Bagamat alam ni Jonas kung sino ang Diyos, hindi siya natakot sa Diyos na yun. It seems that those pagan mariners know better compared to the prophet Jonah. Pero alam nyo, mga kaibigan, mga kapatid, huwag natin husgahan si Jonas. Ang gusto kong gawin natin ngayong umaga, husgahan natin yung ating sarili. Do you know how many times you have become ironical in front of the unbelievers? Alam niyo ba kung ilang beses na kayong kumilos na hindi nararapat sa harapan ng mga hindi Kristiyano? Have you considered examining your past deeds this past week? At tinignan kung ilang beses dito sa past week na ito, ang ginawa natin ay taliwas sa dapat nating gawin. Alam niyo, kilala natin kung sino ang Diyos in a very personal manner. At ang totoo niyan, binabasa natin ang kanyang nakasulat na salita. Pero,
Ilang beses tayong tumatakbo mula sa kalooban ng Diyos na ito. Ilang beses tayong nagsisinungaling nitong mga nakaraang araw. At sa ating pagsisinungaling, ipinagpapalit natin ang katotohanan para sa kasinungalingan. Lalo na sa harap ng mga hindi mananampalataya. Ilang beses mong pinatunayan na dapat sana ikaw na nakaranas ng pagliligtas ng Diyos should know better compared to the unbelievers. But the fact is, many times, the unbelievers know better compared to us. Don't you think that's ironical? It's ironical. And we may all agree, siguro magkakasundo tayong lahat dito, na ang ginawa ni Jonas ay mali. Pero ang gusto ko sanang mangyari sa biyaya ng Diyos, magkasundo po tayong lahat na tayo sa maraming pagkakataon ay katulad ni Jonas. But I guess the greatest irony in this passage is what we have in verse 12. Ano sabi sa verse 12? Sinabi niya sa kanila, buhatin ninyo ako at ihagis ninyo ako sa dagat. Sa gayoy ang dagat ay tatahimik para sa inyo, sapagkat alam ko na dahil sa akin ay dumating ang malaking unos na ito sa inyo. Malinaw na merong paraan para sila'y makaligtas mula sa mapanganib na unos. But safety will only come through sacrifice. Ang kaligtasan ay darating lamang o makakamit lamang nila sa pamamagitan ng pagsasakripisyo. Alam niyo po, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Ito ay napakalinaw at napakagandang larawan ng ginawa ng Panginoong Jesucristo sa krus ng Kalbaryo. Pakinggan niyo po yung sinabi ni Apostol Pedro sa unang Pedro, kabanatang 2, talatang 24. Siya mismo ang nagdala ng ating mga kasalanan sa kanyang katawan sa punong kahoy upang tayo'y mamatay sa mga kasalanan at mabuhay sa katuwiran. And again, sa chapter 3, verse 18, ganito yung kanyang sinasabi, sapagkat si Kristo man ay minsan nagdusa dahil sa mga kasalanan, ang isang matuwid, pakinggan niyo po, ang isang matuwid dahil sa mga di matuwid, upang kayo ay madala niya sa Diyos. Ganyan ang ginawa ng Panginoong Jesucristo sa kanyang krus doon sa Kalbaryo. Siya ay namatay bilang panghalili. Siya ay namatay bilang pamalit. At ang kanyang ginawa ay isang matinding sakripisyo. This means our rescue is through a very cruel way. Pero siguro, bagamat karimari-maring ang paraan ng ating kaligtasan, ang sino mang nakakaunawa ng kanyang sariling kasalanan, ang kinakausap ko dito ay lahat ng tao na sa loob ng building na ito. Kung naiintindihan mo kung ano ang iyong kasalanan at kung gaano ito katindi sa harapan ng isang banal na Diyos, kung naiintindihan mo kung ano ang iyong pagre-rebelde sa harap ng banal ng Diyos, matututo kang magpakumbaba at hindi ang magyabang. Ang problema natin sa kasalanan at ang ating ambag, ito po, wala tayong ambag sa ating kaligtasan. Pero sa plano ng pagliligtas ng Diyos, meron tayong ambag, ang ating kasalanan. Yun lang ang ating ambag sa plano ng Diyos ng pagliligtas. Pero sa kanyang pagliligtas, wala tayong ambag. Pero kung naiintindihan niyo kung gaano katindi yung ambag nating kasalanan na ito, maintindihan ninyo na ito'y napaka-severe at wala nang ibang pwedeng magbigay ng lunas kundi ang Diyos lamang. Ulitin ko.
Kung naiintindihan ninyo kung gaano katindi ang inyong kasalanan, ang inyong pagre-rebelde sa harap ng banal na Diyos, maintindihan nyo na wala ng ibang paraan at ang Diyos lamang ang may kakayahan para magligtas sa atin, para magbigay ng lunas. Hindi pa siya nang ginawa niya sa Romans 5:8. Pinatunayan ng Diyos ang kanyang pag-ibig sa atin sa pamamagitan ng pagbibigay niya ng kanyang sariling anak. Si Kristo ay namatay para sa mga makasalanan. The tragedy of man's sin did not stop God from being who He is. Ang trahedya ng kasalanan hindi pumigil sa pagiging Diyos ng Diyos. Ang totoo niyan, He didn't cease to love. Hindi siya huminto sa kanyang pagiging pag-ibig. At ang pag-ibig ng Diyos na ito ang nagtulak sa Kanya para gumawa ng paraan. At ang paraan na yun ay sa pamamagitan ng pagsasakripisyo ng Kanyang nag-iisang anak. Ikaw, na nandito, kung nakikinig ka sa pangaral ng mabuting balita at sinasabi mo sa inyong sarili, this is total nonsense. Baka sinasabi niyo sa inyong sarili, ang sinasabi ng Ebanghelyo ay walang halaga para sa akin. Ang Ebanghelyo ay hindi ko kailangan. Then, totoo yung sinabi ni Apostol Pablo sa inyo. Ephesians 2:1, ang sino mang wala pa kay Kristo ay patay sa kanyang kasalanan at pagsuway. Kung hindi mo na-appreciate ang kagandahan ng paraan ng pagliligtas ng Diyos sa pamamagitan ng pagsasakripisyo ng kanyang anak, totoo ang sinabi ni Apostol Juan sa iyo. Sa John chapter 3 verse 36, whoever believes in the Son has eternal life. Whoever does not obey the Son shall not see life, but the wrath of God remains on him. Kung nananatili kang tumatanggi sa panawagan ng Ebanghelyo, ang puot ng Diyos ay nananatili sa inyo at wala kayong buhay na walang hanggan. Alam niyo po, God has already revealed His way of rescue from the storm of His own violent judgment. And it is only through the sacrifice of His only Son. Apart from this, maliban dito, wala nang ibang paraan. Tanggihan mo. Ikaw, na hindi pa Kristiyano, tanggihan mo ang Ebanghelyo. At ikaw ay magdurusa ng pangwalang hanggan. Pangalawang point, disaster through diversion. Pero kapahamakan sa pamamagitan ng pag-iwas. Una, nakita natin, mayroong kaligtasan sa pamamagitan ng sakripisyo. Dito, makikita natin, mayroong kapahamakan sa pag-iwas. I would like to draw your attention to another irony in this story. In verse 7, ganito po yung sinasabi, sinabi nila sa isa't isa, pumarito kayo at tayo'y magpalabunutan upang ating malaman kung dahil kanino dumating ang kasamang ito sa atin. Kaya nagpalabunutan sila at ang nabunot ay si Jonas. Makikita po natin dito, ang Diyos overruled the casting of lots. Okay? Mark the word, God overruled. In other words, sinasabi po natin na pinakialaman ng Diyos kung ano yung naging resulta ng kanilang palabunutan. Pero hindi pa natin sinasabi na ang lahat ng uri ng palabunutan pakikialaman ng Diyos. But at this very point, God did intervene and He overruled the result. At ano yung naging resulta? Pinakita ng Diyos sa mga paganong marino na ang dahilan ay si Jonas. Ngayon, ang tanong, bakit gusto ng mga marino na ito na malaman kung sino yung may sala? Kasi, pag nalaman nila kung sino yung may sala, gagawin nila yung kanilang superstition. Ako naniniwala, there is a superstitious belief na umiiral na pagka may mga unos na ganito na biglaan, mayroong may kasalanan sa loob ng barko. At pag natuklasan nila kung sino yung may kasalanan, itatapon nila yung sa dagat. Pag tinapon nila, titigil ang bagyo. I believe
there is such superstitious belief. Out of desperation, they even come to that conclusion sa verse 11. Sabi nila kay Jonas, anong gagawin namin sa iyo para makaligtas kami mula sa panganib na ito? Pero dito makikita po natin isang lesson patungkol sa prayer. It is God who answers our prayers. At doon sa verse 5 ng chapter 1, makikita nyo, even the pagans pray. But they pray to their false gods. Sila yung nananalangin sa kanilang mga peking Diyos. Pero ang tumugon sa panalangin ng mga pagano na ito, hindi ang peking Diyos, ang totoong Diyos. At ipinakita ng totoong Diyos na ito ang kanyang kalooban para makaligtas sila mula sa tiyak na kapahamakan. Pero nakakalungkot po, imbis na sumunod sila sa ipinahayag ng Diyos na pamamaraan, anong ginawa nila sa verse 13 ng chapter 1? Gayunman, ang mga lalaki ay sumagwan ng mabuti upang maibalik ang barko sa lupa. Bagamat inihayag na ng Diyos ang paraan, at yun ay kailangang itapon nila si Jonas doon sa dagat. Pero anong ginawa nila? Gumawa sila ng sarili nilang pamamaraan para mailigtas ang kanilang sarili. Imbis na itapon si Jonas, kinuha ang mga sagwan at pinilit nilang isagwan ng barko papunta sa tuyong lupa. In other words, they wanted to rescue themselves without the sacrifice. How ironical, don't you think? Ito po ay patunay, malinaw na larawan kung sino ang tao sa harapan ng Diyos. Ang tao sa kanyang kasalanan, mas gusto niya pang dumepende sa kanyang sariling lakas at sa kanyang sariling mga pamamaraan para iligtas ang kanyang sarili. Ito'y patunay na ang isang taong wala pa kay Kristo, tatanggihan ang pamamaraan ng Diyos. Hindi niya tatanggapin ang katotohanan na hindi niya kaya. Hindi niya tatanggapin ang katotohanan na ang kailangan niya ay magpasakop sa Diyos na ito upang siya ay iligtas sa kanyang sitwasyon. Kaya totoo yung sinabi ni Prophet Jeremiah sa Jeremiah 17 verse 9, the heart is deceitful above all things and desperately sick. Naniniwala po ako na mga tao dito ngayon na nakikinig, na may wastong pag-iisip, a-agree sa akin na ang Ebanghelyo ay napakalinaw. At ang Ebanghelyo ay napaka-straightforward. Walang pasikot-sikot. Ang tao sa kanyang kasalanan, walang kakayahan para iligtas ang kanyang sarili, maliban na lamang na iligtas siya ng Diyos. Yan ang sinasabi ng Ebanghelyo. Pero dahil sa kanyang pagiging makasalanan, niloloko niya mismo ang kanyang sarili at sinasabi niya na ang paraan ng Ebanghelyo ay hindi ang nag-iisang paraan. Meron pang iba. Tari hindi mo aaminin yan, kaibigan. Pero ang patuloy mong pagtanggi sa panawagan ng Ebanghelyo ay nagpapatunay lang na hindi mo kinikilala na ang daan na itinuturo ng Ebanghelyo ang tanging daan. Sapagkat kung naniniwala ka na ang Ebanghelyo ang tanging daan, hindi ka na maghahanap ng iba. Para sa tao, merong diversion. Yung po mga marunong mag-drive dito, alam ko yung katotohanan na pagka ang main road ay ginagawa, major repair, hindi pa dadaanan yan basta-basta sa mga motorista. Kaya ang ginagawa ng mga nasa katungkulan, pag may kinalaman sa mga daan, gumagawa sila ng diversion. And it is by way of a detour. Tuturo sila ng ibang daan. Pero alam niyo mga kaibigan, pagdating sa usapin ng kaligtasan, walang detour.
Pagdating sa usapin ng kaligtasan, walang diversion. There is only one way. There is only one route to the Father. And it is only through Jesus Christ. And this way is not blocked. Ang daan na ito ay walang harang. Ang tanging humaharang sa daan ng kaligtasan ay ang iyong sariling diversyon. Ang iyong sariling paghahanap ng ibang daan. Kaya walang pwedeng sisihin sa iyong sariling kapahamakan kung patuloy kang tatanggi sa Ebanghelyo, kundi ang iyong sarili. But mind you friends, your diversion, no matter how nice it might be, will only end in your own disaster. Sundin mo yung sarili mong daan. Sundin mo yung sarili mong diversion. At ang dulo niyan, destruction. Your own destruction. Your own way will not lead you to God. If you will persist in your own diversion, you are on dangerous route towards eternal punishment. Kung ipagpapatuloy mo yung sarili mong daan, ang tinatahak mo ay delikadong daan sapagkat dadalhin ka niyan sa tiyak na kapahamakan. Now, in every story, there is a so-called turning point. Kung hindi kayo magbasa ng narrative or ng novel, hindi kayo manood ng pelikula, there is always a turning point. Now, a turning point is the event in the story that causes everything to change. Yun yung nagbabago yung takbo ng storya dahil sa pangyayari yon. Dito po sa ating pinag-aaralan, there is a turning point and we have it in verse 13. The mariners tried their very best to row the ship to dry land. Pero ano sabi po sa verse 13? But they could not. But they could not. Pinilit nilang isagwan ang barko sa gitna ng malakas na unos papunta sa tuyong lupa. Ngunit hindi nila magawa. My friend, you can try your very best to make your own way to God, but you cannot. Kahit anong pilit mo, kaibigan, na gumawa ng sariling daan papunta sa Diyos, hindi mo kaya. Aminin mo man na hindi, ang lahat ng iyong paraan, walang saysay. Kaya nga sinabi ng manunulat ng Kawikaan sa 14:12, there is a path that seems right to a man, but it ends in death. Sa tingin niya, ang ganda ng daan na tinatahak niya. Tama yung daan na tinatahak niya. Pero hindi niya alam yung dulo, bangin. Yung dulo, kapahamakan. Maring iniisip mo, kaibigan, na ang pagiging mabuting tao, ang paraan para ikaw ay ligtas ng Diyos mula sa kapahamakan. Pero alam mo, katulad ng rich young man ruler na nakausap ng Panginoong Jesucristo, sa katapusan, napatunayan na ang iniisip niyang paraan sa pagiging mabuti para siya'y maligtas ay mali. Kung iniisip mo, kaibigan, na ang paraan ng kaligtasan ay sa pamamagitan ng pagsunod sa kautusan, matutulad ka lang doon kay Pablo nung hindi pa siya Kristiyano. Pinatunayan sa kanya ng Panginoong Jesucristo mismo na ang kanyang paraan ng kaligtasan sa pamamagitan ng pagsunod sa mga alintuntunin ay mali. Baka naman iniisip mo, kaibigan, na merong ibang shortcut papunta sa kaligtasan, papunta sa buhay na walang hanggan. Kaibigan, pag inisip mo lamang na merong ibang daan, maliban sa daan ng Ebanghelyo, ikaw ay nagkakamali. Pero ito yung nakakatuwa sa storya natin. In the end, the mariners realized that their diversion is not the right way. Na-realize nila na mali yung kanilang pagpupumilit na isagwan ang barko papunta dun sa tuyong lupa kapagkat hindi nila kaya. Gusto ko yung sinabi dito po sa ESV, sa verse 13,
After nung sinabing, but they could not, because the sea grew more and more tempestuous against them. Alam mo kaibigan, kung hindi ka pa Kristiyano, nakikinig ka ngayon, pero ang daan na pinipili mong tahakin ay yung daan na hindi sinasabi ng Ebanghelyo, ganyan ang karanasan mo. Habang pinipilit mong iligtas ang iyong sarili, the more that the sea grew tempestuous against you. Mararamdaman mong hirap sapagkat hindi mo kayang iligtas ang iyong sarili sa pamamagitan ng iyong sariling paraan. Umaasa ako kaibigan na marirealize mo, may isip mo that the storms of life should only prove one thing. Hindi dapat patunayan ng mga unos sa buhay na kaya mo. Dapat pinapatunayan ng mga unos sa buhay na hindi mo kaya. At ikaw ay isang taong dapat umasa sa iba. At ang dapat nating asahan pagdating sa unos ng paghuhukom ng Diyos ay ang Diyos mismo. You cannot rescue yourself from the storms of God's judgment until you depend on the finished work of Christ. Hindi ka maliligtas kung hindi ka aasa sa ginawa na ng Diyos. At ito yung pinapangaral lagi mula sa pulpito na ito, ang malinaw na mensahe ng Ebanghelyo. Kaya kaming mga nangangaral ay nagsusumikap na ipaliwanag itong mabuti. At kung pwedeng magmakaawa sa inyo, na i-consider ninyo ang gospel. Sapagkat alam ng bawat tapat na nangangaral ng salita ng Diyos na ang pagtalikod sa nag-iisang daan ng Ebanghelyo, ang bungay kapamakan. At ayaw po namin mapahamak ang inyong mga kaluluwa. Ang gusto namin, sana, katulad ng mga pagano marino, ma-realize ninyo na hindi nyo kaya kahit anong pilit ninyong gawin na iligtas ang inyong sarili. Only the work of Christ can totally placate the wrath of God and protect any sinner from God's scorching holiness. Tanging ang ginawa lang ng Panginoong Jesucristo ang maaaring mag-alis ng buot ng Diyos at magprotekta, magligtas sa sino mang makasalanan mula sa nakasusunog na kabanalan ng Diyos. Hindi ang gawa natin, hindi ang kabutihan natin, hindi ang relihiyon natin, hindi ang pamilya natin, hindi maging ang ating pagbabasa ng Biblia o pag-attend sa church na ito. Tanging ang gawa lang ni Kristo. At sana makita mo ito, kaibigan. Abandonahin mo ang iyong sariling diversion at sumakay ka sa nag-iisang pamamaraan. At yun ay matatagpuan lamang sa gawa ng Diyos sa pamamagitan ni Jesucristo sa kanyang kamatayan at muling pagkabuhay. Sa pamamagitan lamang ng sakripisyo ni Jesus, ikaw ay tiyak na maliligtas. So there's safety in sacrifice. I hope you know it. At huwag kayong mahuhulog dun sa pangalawang point. That despite the fact na pinakita ang malinaw na paraan, gagawa ka pa rin ng diversion. Kung nananatili ka sa diversion road mo, papunta sa kaligtasan, hindi mo matatamo. Sana kaibigan, ma-realize mo ngayon na si Jesucristo lang ang paraan ng kaligtasan. Manalangin po tayo. Kami po ay nagpupuri sa iyo sapagkat mabuti ka sa amin. Marami sa amin dito, regular na umaten, at naririnig nila ang pangaral ng Ebanghelyo, nag-iisang paraan. Paraang karimari-marim sa mata ng tao, pero ito ay ang mabuting pamamaraan ng Diyos, ang pagliligtas ng isang makasalanan. Pero sa kabila ng katotohanan na ito, gumagawa pa rin kami ng sarili naming daan. Kung magpapatuloy kami sa aming sariling daan,
katulad ng mga paganong marino, ay realize namin that the storms will only grow stronger and stronger against us. Sana ma-realize ng marami namin kaibigan dito na hindi pa rin Christian, na kahit pinipilit nila na gumawa ng sariling paraan, they cannot reach God. Iligtas mo sila. Maawa po kayo sa kanila. At para sa mga Kristiyano ng Diyos, sana makita namin na ang paraan ng pagliligtas ng Diyos ay napakaganda. At sana ang Ebanghelyo ang humamon sa amin para tumindig sa gitna ng mga makasalanan at ipakilala na yun lamang ang nag-iisang daan. Tumindig kami doon sa inaasahan sa amin ng Biblia. Ang pagsunod at hindi pagsunod. Iwalatin niyo nga po yung sarili ng Diyos para makita ng mga salita ng pinahayag. Pangalan ni Jesus na. Amen. Tumayo po tayo lahat. Paawitin po natin.